Umpisa na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Kadalasan sa ating programa ay mga reklamo patungkol sa pamilya, abusadong employer o mapanakit na kinakasama ang ating ora mismong binigyan ng aksyon. Sa tulong rin yan ng ating mga kapulisan. Pero sa hapong ito, tayo mismo ang magpapaabot ng ora mismong pagtugon sa ating kapulisan sa UWAS Municipal Police Station. Matapos nilang ipaabot ang kanilang alalahanin dahil nang tamaan ng kanilang lugar ng Bagyong Christine, ay ilan sa kanilang kagamitan ay nasalanta ng baha. Kasama natin ngayon si Police Executive Master Sergeant Fe Eleuterio Cirillo, ang Women and Children's Protection Desk Investigator ng UWAS MPS. Ma'am, magandang hapon po sa inyo, ma'am. Magandang hapon po sa inyong lahat, lalo-lalo na sa mga tagapanood natin dito sa tabang ora mismo ni Kong Saldico. Ma'am, nung kasugsagan ng bagyo, ano po yung mga gamit na naapektuhan dahil sa baha? Actually, sir, nung panahon ng Bagyong Christine, lalo na nabaha yung mga kagamitan namin, lalo na sa loob ng WCPD room. Isa na po doon yung aming computer set. Yung nagulpi lang talaga, sir, yung opisina namin kasi tumutulo talaga doon. Tapos pinasok ng tubig. Yung iba kasing kagamitan sa ibang offices ay naitaas nila. Biglang pagpasok po ng tubig, yung ano namin, palibasa nakalagay lang sa table, nabasa po yun. Babanggit niyo po, isa po sa mga talagang naapektuhan itong nagdaang bagyo ay yung WCPS. So ibig sabihin po, ma'am, isa po dito yung computer set po ninyo na talagang Yes, ma'am. araw-araw na transaksyon, operasyon ay talagang ginagawan po niyo ng report. So malaking bagay ang importansya po ng computer set. Opo. So ngayon po, ma'am, dahil sa nangyaring ito po, ma'am, gaano po naapektuhan yung operasyon po ninyo at yung mga reports na ginagawa po ninyo sa pang-araw-araw? Siyempre, ma'am, lalo-lalo na kung mga victim po tayo, kailangan po kaagad na makuha namin yan na affidavit. Kung wala po tayong maayos na computer, hindi po namin kaagad-agaran na nagagawan. Opo. So, lalo mga compliances namin, everyday din po, everyday namin sinusubmit. Kaya, napaka-importante sa amin, ma'am, ng computer set. Opo. So paano po yung alternative na ginagawa po ninyo para patuloy pa rin po yung ginagawa po yung operasyon, yung report, nagagawan pa rin po ninyo daily basis? Yes, ma'am. Ano kami sa ibang opisina, nakikigamit na rin kami. Ayun. At handa naman silang magpagamit. So madiskarte. Kumbaga, diskarte po yung ginagawa po ninyo para Dapat naman lang po, hindi ma'am. maapektuhan po yung Opo. pang-araw-araw po ninyong trabaho. Yes, ma'am. Opo. Dahil dyan, ma'am, dahil nababanggit nyo po na talagang kinakailangan po ninyo ng computer set para sa pang-araw-araw pong trabaho ng ibinibigay nyong serbisyo sa ating mga kababayan, kami po ay ora mismo pong tutugon at tanggapin nyo po ito, ma'am. Meron po kaming regalo po ang aming programa bilang pasasalamat na rin po sa patuloy nyong pagsuporta at pag-aksyon para sa mga kababayan mula sa UWAS na dumudulog po sa aming programa. Computer set po yung naging problema. Siyempre, ang solusyon dyan, ma'am, ay computer set din Isang po. computer set para sa UWAS MPS. Maraming salamat po in behalf po sa aming COP, Police Chief, Police Major Nathaniel Jacob, Chief of Police ng UWAS. Ayan, ma'am. Maraming salamat po. CPU, Wow, kumpleto na po. keyboard, at syempre yung monitor, mouse, talagang set yan, ma'am. Magagamit ninyo yan, ma'am. So ano po yung pakiramdam nyo, ma'am, na in behalf po ng UWAS MPS, kayo po yung tatanggap para naman po makaabot po sa inyong tanggapan at patuloy po yung inyong serbisyo para po sa ating mga kababayang UWAS nun? Siyempre, ma'am, masaya po kami kasi andyan na ang mga computer. Wala kaming reason na hindi kami makagawa ng mga compliance namin, yung mga affidavit para sa ating mga biktima. Ayun. Makwento ko lang, partner, nung binubuo ko yung Lambat Episode 1, pinakauna. Pinakauna. Si ma'am yung na-interview ko noon. Tapos, isa talaga sa nire-request na is yung computer sa inyo. Ayun. So Nakita parang na kasi- destiny. Yes. Destiny yung pagkikita po ninyo at sa paraan na yon ay hindi si ma'am nahirapan na iparating sa ating programa kung ano ang kanilang pangangailangan. Yes. Tapos tinawagan ko si Boss Aldi. Mabigyan ng Oo. Ora mismo Ora naman ang mismo. pagtugon ni Congressman Saldi. Para Ganyan po, bigyan. ma'am. Ganyan po, ma'am, ang adikain ng programang ito ni Congressman Saldi na hindi lang sa ibang programa tayo tututok, kundi pati yung mga pangangailangan ng ating mga kababayan na nasa serbisyo. Maraming salamat po sa inyo, ma'am. So kami din po, ma'am, ay nagpapasalamat sa muli po sa inyo sa palagi pong pagtugon. Kumbaga tayo, ma'am, ay partner sa pagbibigay po ng tulong at serbisyo sa ating mga kababayan. Thank you so much, ma'am. God bless po. Ayun. Siyempre, ma'am, marami pa po tayong mga kaso, reklamo na tutulungan o tutugunan na ipinarating po sa atin at ipaparating ng ating mga kababayan. Mabuhay po kayo, ma'am. Mabuhay din po ang tabang ora mismo, ma'am.